Hello, I'm back. So, let's begin. So, this is my old jeans. Kita nyo yung tela yan. Pangit na yan. So, ngayon gagawin na natin. Reconstruct natin. Transform into a nice wearable again. Hopefully, I can wear talaga. Anyway, so gagamit tayo ng 2 jeans. Let's start. So, ginupit ko siya ng ganan. So, nilapat ko yung aking isang leg ng aking jeans. Yan, then laylayan, ginupit ko yung kaparaso lang ang kailangan ko. So, at this moment, nag-experiment ako kung anong gagawin ko. So, makikita nyo na. Then, ngayon, isisim naman natin. I-fold natin yan. Then, I'm going to sew it. So, ito na. Pagkatapos kong i-fold yung mga edges niya, ngayon, mag-a-attach ako ng garter, elastic. So, using zigzag sticks, pagka magsatahi kayo ng elastic. So, I'm using light color ng sinulid, kasi light color yung telang yan, yung jeans. So, mamaya papalit ulit ako ng sinulid, but black naman. Pagtatahin ko yung black. So, kaya inuna ko yung gitna. So, ganito magiging looks niya. So, eto na ang looks niya. Mag-a-add pa rin po ako dyan. Hindi pa tapos. Pero nasukat ko na siya. And it's so cute. Kailangan ko lang mag-lose ng weight.
Okay. Continue naman. So far, gagawin ko muna ang skirt bago yan taas ulit. Pagpapatuloy ko ang taas next time. So, ang jeans ay ginupit-gupit ko na. Ayan, gugupitin ko sa gitna para yung one side different color and another one. Bublend ko na lang. Naghuhula-hula na lang ako dyan. Nag-eksperimento lang ako. Experiment hanggang I end up doing this style. So, I'm attaching it together now. Tanahi ko na yan. Tapos, nice finishing. As always, I'm using serger after this. Ayan. Hinula-hula lang ako. Nag-experiment lang ako. Kayo, kaya nyo rin yan. Mag-experiment lang din kayo kung anong style na gusto nyo or maisip nyo. Gawin nyo. Pagdikit-dikitin nyo lang yan. Boom! Magkakaroon kayo ng similar to dyan din or ganan. So, ngayon, tapos ko nang tahiin, nag-iisip naman ako dyan sa lilayan. So, yan ang naisip ko. Pagdikitin naman yun. Tapos, tahi. So, gumapit ako ng pwede pang tela dun sa jeans. So, yan. Nagko-construct na naman ako. At yan. Makikita nyo ang kakalabasan mamaya. So, eto na. Malapit na tayo matapos. So, after na pagdidikitin ko na yan, pag-a-attachin ko, then, afterwards, yung laylayan, ipopold ko na. At syempre, commercial muna. Susunduin ko muna ang aking anak. At let's say kung makukontinue ko talaga yan. Actually, hindi ko siya na-continue na. So, ilang araw ko bago matapos ko tong project na to. Alam niyo na, bilang isang ina, mahirap talaga ang magtapos ng gawain. May box. Tingnan natin kung ano ang laman. So, eto na. Na-finish ko na yung ating skirt. Yan ang aking finished product ng skirt.
ito po ang finished product. So, minix and match ko na lang. So, I end up doing this. Matching. I think I forgot to put something on the back. So, mag-a-add na lang ako mamaya. So, ito na po ang finished product. Hope you like it. So, yeah. Thank you for watching. Don't forget to subscribe po. I love you guys.